So guys, sa ngayong araw tayo ng maluto. Tayo ng french fries at siomai. Maluluto tayo ng french fries. Ako. Mamaya. Hindi mo ubos. Tapos ito, pipituhin natin ito. Fried siomai. Walang siomai. Sarang gunting. Ang kasama ko po ay si John Paul. Hi! Ikit inyong mata. Hey. Dugarari yan niya. Gare. So guys, mainit na yung kalan guys. Dito na yung kalaka. Lalagyan na natin siya ng mantika. Tapos, pag nainit ng mantika, maya-maya, ilagay na natin ito. So guys, natin ang french fries. Natin 5, 4, 3, 2, 1. Niluto ko na ang french fries. Pabayaan muna natin. Yes guys, lagyan natin ang siomai. Hintayin natin maluto.